Para sa menor de edad, bawal pa rin po ang gala ng mga kabataan except po for outdoor exercises. Downgraded man sa COVID-19 Alert Level 3 ang Metro Manila hanggang katapusan ng Oktubre, iginiit ng Malacañang na bawal pa rin sa mga menor de edad na lumabas ng bahay para gumala, lalo na't hindi pa sila bakunado kontra COVID-19. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, limitado pa rin ang paggalaw at paglabas ng bahay ng mga bata sa pag-access ng pangunahing pangangailangan at serbisyo, gaya ng individual outdoor exercises. Dagdag naman ni MMDA Chairman Attorney Benhur Abalos na pagkasunduan ng Metro Manila Mayors na maaaring bumiyahe ang mga bata kasama ang kanilang mga magulang o guardian subject sa panuntunan ng mga lokal na pamahalaan. Dapat ding may kinalaman ito sa basic necessities at dapat ding natitiyak na nasusunod ang health protocols. Ang pagbiyahe sa interzonal, sa Kalakhang, Maynila ay pinapayagan, no? At po pwedeng lagyan ng reasonable restriction ng mga local government unit. At ang kondisyon po na napagkasunduan ng mga alkalde ay ang mga minor de edad ay po pwedeng bumiyahe, no? Provided kasama sila ng kanilang mga magulang or ng isang adult na guardian, maski hindi ho bakunado. Partikular namang tinukoy ng opisyal na maaari lamang magpunta ng malls ang mga bata kasama ang kanilang guardian kung magpapa-check up o a-access ng iba pang pangunahing serbisyo. Samantala, posibleng ibaba pa sa Level 2 ang COVID-19 alert sa Metro Manila sa mga susunod na linggo ayon sa Department of Health. Batay sa panayam, sinabi ni Health Undersecretary Spokesperson Maria Rosario Vergere, malaki ang posibilidad na luwagan pa ang restrictions kung magtutuloy-tuloy pa ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa National Capital Region. Ayon sa DOH, sa nakalipas na isang linggo, umaabot na lamang sa higit 1,000 ang average COVID-19 cases na naitatala sa NCR. Gayunman, nananatiling mataas ang ICU utilization rate na ngayon ay nasa 70%. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.